Mapagpalang hapon po sa ating lahat. Tayo po ay nasa ikalimang linggo sa karaniwan na panahon. Isama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones. Para sa pasasalamat ng Pamilya Baquiano, Pamilya ni Mac Velasco, Pamilya Flores, para sa karawan ni Marcelo Mandap Jr., para sa espesyal na kahilingan ni na Emeline Guevara Angeles, pamilya ni na Lenin at Evelyn Malang, pamilya ni na Eduardo Quiros, pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, Angie Bondok Liklikan, Warren Bondok Liklikan, pamilya ni na Amelia Baby Julian, Bonifacia Ocampo, para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Nora Simbul, Maylene Soberano, Benson Ong Sr., Corina Tiglao, Milo Udan, Cecil Kiambao, Lopez, Maureen Mangulamnan, Remigio Pangan, Agnes Patiag, Irene Santiago Tabilion, and all our sick relatives and friends. Para sa gabay at proteksyon ng banal na espiritu sa pamilya ni na Ani Razon, pamilya ni na Antonio at Josefina Guevara, at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Alfredo Arce Sr., Norma Arce, Mark Herald Dalay, Ernesto Manag Sr., Flaviano Valencia, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Nelson Gorma, Wilfredo Dairit, Aida Celis Camaya, Eustaquio Junio, Violeta Reyes, Dolores Sison, Melencio Sr. Bonifacio, Maria Nena, Lourdes, Ireneo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Melania Concepcion, Mary Ann Olegario, Alberto Villaferte Jr., Amelia Valencia, Patrick Flores, Arnold Camposano, at ang mga kaluluwa sa purgatorio. At gayon din para sa ligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating tinapuhan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners.
Magsiluhod po tayo para sa Oratio Imperata. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Mahabagin at maawaing Ama, inaamin namin ang aming mga kasalanan at mapagpakumbabang dumudulog sa iyo upang makatagpo ng pagpapatawad at buhay. Nagsusumamo kami sa iyo na upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitilna ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagatya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang na atasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga nalinang na gamot ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamutin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Tumutulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, kaawaan mo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo ay nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkikipagkaisa ng banal na Espiritu, naway sumainyong lahat. At sumayo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin ang ating mga kasalanan upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at ng mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo. Sa
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, lagi mong lingapin at patnubayan kaming mga kabilang sa iyong angkan. Sa tanging pag-asa naming ikaw ang nagbibigay, kami ay tangkilikin mo at laging subaybayan. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isayas. Nang taong namatay si Haring Uzzias, nakita ko ang Panginoon. Nakaupo siya sa isang napakataas na luklukan. Ang laylayan ng kanyang damit ay nakalatag sa buong templo. May mga serapin sa kanyang ulunan, at bawat isa'y may 6 na pakpak. Wala silang tigil ng kasasabi sa isa't isa ng ganito: Banal, banal, banal ang Panginoong Diyos ng mga hukbo. Ang kanyang kanuningay laganap sa sanlibutan. Sa lakas ng kanilang tinig ay narinig ang pundasyon ng templo, at ang loob nito'y napuno ng usok. Sinabi ko, kawawa ako, marumi ang aking labi, at naninirahan sa piling ng taong marurumi rin ang labi. Mapapahamak ako, pagkat ako'y isang makasalanang nakakita sa Panginoon, ang makapangyarihang hari. Pagkatapos, may isang seraping sumipit ng baga sa dambana at lumipad na patungo sa akin. Ang baga ay idiniit sa aking mga labi at sinabi, wala ka ng sala, napawi na ang mga kasalanan mo. Narinig ko ang tinig ng Panginoon. Sino ang aking ipadadala? Sino ang aming susuguin? Sumagot ako, narito po ako ang isugo niyo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan ang ating pong itugon. Poon kita'y pupurihin sa harap ng mga anghel. Poon kita'y pupurihin sa harap ng mga anghel. Ako, poon, buong pusong aawit ng pasasalamat. Sa harap ng mga anghel, pupurihin kitang ganap. Sa harap ng iyong templo ay yuyuko at gagalang. Pupurihin kita roon, pupurihin ang iyong ngalan. Poon kita'y pupurihin sa harap ng mga anghel. Dahilan sa pag-ibig mo at sa iyong katapatan, ika'y tunay na dakila, pati iyong kautusan. Nung ako ay tumawag, tinanggap ko ang tugon mo. Sa lakas mong itinulong, ay lumakas agad ako. Poon kita'y pupurihin sa harap ng mga anghel. Dahilan sa pangako mong narinig ng mga hari, pupurihin ka ng lahat at ika'y ipagpupuni. Ang lahat ng ginawa mo ay kanilang aawitin, at ang kadakilaan mo ay kanilang sasambitin. Poon kita'y pupurihin sa harapan ng mga anghel. Nahahandang harapin mo, mapupusok kong kaaway. Ligtas ako sa piling mo, sa lakas na iyong taglay. Yung mga pangako mo ay handa mong tupading lahat. Ang dahilan nito, poon, pag-ibig mo'y di kukupas, at ang mga sinimulang gawain mo'y magaganap. Poon kita'y pupurihin sa harap ng mga anghel.
Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, ibinigay ko sa inyo itong pinakamahalagang aral na tinanggap ko rin. Si Kristo ay namatay dahil sa ating mga kasalanan bilang katuparan na nagsasaad sa kasulatan. Inilibing siya at muling nabuhay sa ikatlong araw ayon din sa kasulatan. At siya'y napakita kay Pedro, saka sa 12. Pagkatapos nagpakita siya sa mahigit na 500 kapatid na nagkakatipon. Marami sa kanila'y buhay pa hanggang ngayon, bagamat patay na ang ilan. At nagpakita rin siya kay Santiago, saka sa mga apostol na sama-sama noon. Sa kahuli-hulihay, napakita rin siya sa akin, bagamat ako'y tulad ng batang ipinanganak ng di kapanahunan. Kaya't maging ako o sila, ito ang ipinangangaral namin, at ito ang pinananaligan ninyo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tumayo po ang lahat para sa mabuting balita. Tayo pong lahat, sumunod kayo sa akin, at kayo'y aking gagawing katambal ko sa katungkulin. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nakatayo si Jesus sa baybayin ng lawa ng Genesaret. Pinagkalipumpunan siya ng napakaraming tao na ibig makarinig ng salita ng Diyos. May nakita siyang 2 bangka sa baybayin. Nakalunsad na ang mga mangingisda at naghuhugas ng kanilang mga lambat. Lumulan siya sa isa sa mga bangka at hiniling kay Simong may-ari nito na ilayo ng kaunti sa tabi. Naupo siya sa bangka at nangaral sa mga tao. Pagkatapos niyang magsalita ay sinabi kay Simon, "Pumalaot kayo at ihulog ang mga lambat upang manghuli." Sumagot si Simon, "Guro, magdamag po kaming nagpagod at wala kaming nahuli. Ngunit dahil sa sinabi ninyo, ihuhulog ko ang mga lambat." Gayon nga ang ginawa nila at sa dami ng kanilang huli ay halos masira ang kanilang mga lambat. Kaya't kinawayan nila ang kanilang mga kasamang nasa ibang bangka upang patulong. At lumapit naman ang mga ito. Napuno ang 2 bangka na halos lumubog. Nang makita iyon ni Simon Pedro, siya'y nagpatira pa sa paanan ni Jesus at nagsabi, "Lumayo po kayo sa akin, Panginoon, sapagkat ako'y makasalanan." Nanggilala siya at ang kanyang mga kasama dahil sa dami ng kanilang huli. Gayon din sina Santiago at Juan, mga anak ni Zebedeo, na mga kasosyo
ni Simon. At sinabi ni Jesus kay Simon, huwag kang matakot. Mula ngayon, mamamalakaya ka ng mga tao. Nang maitabi na nila ang kanilang mga bangka, iniwan nila ang lahat at sumunod kay Jesus. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Pinasyalan po ako ng kaibigan ko kamakailan lamang po dito sa ating parokya. Kasama po niya yung mapapangasawa niya, yung magiging misis niya. Actually po silang dalawa, mga balikbayan sila mula US. Ito pong kaibigan ko, taga-Guagua po siya. Sa US po, sa West Coast siya. Samantalang ang mapapangasawa naman niya, taga Nueva Ecija. Tagalog siya. Pero sa US, East Coast naman ang magiging misis niya. So magkahiwalay, coast to coast. Tinanong ko po, habang nagkukwentuhan kami, kaming tatlo, kako sa kabarkada ko, Brad, kako sa kanya, paano mo siya nakilala? Makanano may nakilala, ngako kayo, kasi magtaka ko, malawot lay lang adwa. Ikaw, kako sa kabarkada ko, ikaw, nasa LA ka lang. Siya naman, nasa New Jersey siya. Paano kayo nagkakilala? Paano mo siya nakilala? Kako sa kanya. Alam po ninyo, napakasimple lang ng naging tugon ng kaibigan ko sa akin. Sabi po niya, Among, akilala kemo king FB. Among, nakilala ko lang siya through social media, sa Facebook. Sabi ng kaibigan ko sa akin, you know what, my dear friends, some of the people we love were simply introduced to us. And that's what the gospel this Sunday is all about. It is about the introducers. Tumawag si Jesus ng mga taong magiging disipulo niya. Then eventually, itong mga disipulo niya, mga alagad niya, tinawag niyang mga apostol niya who preached the good news introducing Jesus to the world. Ang gusto ko pong maging tanong ngayon sa inyo ay ito. Kayo po, ikaw kaya, tayo kaya, sino bang umakay sa iyo, sige nga, sa buhay pananampalataya? Who introduced you to the Christian faith? Or to be specific, to the Catholic faith. Nino mo ing miyanad keka king pisamban. Nino mo ing miyanad keka king kekang biye kasal pantayanan. Ako po, ang umakay sa akin ay walang iba kundi ang aking mga magulang. Halos ganyan naman po talaga. 80 or 90% ang aakay talaga sa mga anak, sa mga bata, walang iba kundi ang mga magulang nila. Ding minake ka na ako, ding miyanad ka na ako, king pisamban, king biye kasal pantayanan, alang aliwa no nering pengari ko. Mga magulang ko po, alam ninyo, tatay at nanay ko, palasimba sila, paladasal sila. Lalong-lalo na doon sa amin sa Sexmuan, sa Sasmuan. Ding pengari ko po, dusuldit, lamano po ning pisamban, king Sasmuan, kay kami. Alam ninyo sa amin, yung bahay po namin napakalapit lang sa simbahan. Halimbawa, ang simbahan ng St. Jude, ang parokyang ito, this parish church. Ang simbahang ito, siguro ang bahay namin yun lang sa Alpha Mart. O kaya naman, ang parish convent, ganun lang. Atutan niya mo po ing balemi, king pisamban mi karin, king parokya mi karin, king sasmuan. Kaya't kapag kumalembang na po ang kampana sa amin, alam na namin. Nakupin po kaya kayo, pala simbala, mapangadila ring pengari ko. Inya iti po ing nimulat kaya kami, ikaming ni kakapatad. Natatandaan ko po, noong bata-bata pa lamang po ako, basta't pagsapit ng 6:00 ng gabi,
Dapat lahat kaming mga magkakapatid nasa bahay na kami. Yung mga iba sa inyo, alam nila itong tinutukoy ko. Bakit? 6 p.m. dapat lahat kaming mga magkakapatid nasa bahay na kami. Ang gagawin namin noon, magdarasal ng orasyon. Ewan ko lang po kung yung mga kabataan ngayon ay ganyan pa rin sila. Kasi gadgets na ngayon, tutok ang mga bata sa mga gadgets. Pero nasa mga magulang lang yan, yun ang paniniwala ko. Tapos araw-araw, gabi-gabi po, pagtuntun ng alas 8 ng gabi, tatay at sinanay ko, tatawagin kami kahit nanonood ng TV o kaya naman nagre-review, nag-aaral ng lesson sa kinabukasan dahil may pasok. Basta pag alas 8 na ng gabi, tatawagin kami. Bakit? Kami isang pamilya, gabi-gabi, alas 8 ng gabi, nagro-rosaryo po kami. Ang umakay sa akin sa simbahan ay walang iba kundi ang aking mga magulang. Ang umakay sa akin sa buhay pananampalataya ay walang iba kundi ang aking ama't ina. And then the chain of introducers went on and on and on. Lalong tumibay, lumalim ito noong ako po ay nagsiserve na sa simbahan, naging membro ako ng Knights of the Blessed Sacrament sa parish namin. At isa pong naging bahagi sa aking buhay pananampalataya, the late Father Jess Mariano, the late Father Rudy de Guzman, kahit naman din po ang ating Archbishop Emeritus, si Apo Seto, ang laki ng naibahagi niya sa akin sa buhay pananampalataya ko. Bakit? Kasi kapag ka nagmimisa sa amin si Apo Seto, lalong-lalo na kapag kapista sa amin, fiesta sa amin, kapag ka December or at January, talagang natutulala ako sa kanya. Masigasig yan. At lalong lumalim ito kay Saint Pope John Paul II po. Ako po'y naniniwala, kahit pa man din po kayo na nagsisimba ngayon, may mga listahan din kayo ng mga taong naging bahagi ng inyong buhay pananampalataya. You yourselves also have your own list. Kaya nga po dito sa parish natin, dito sa St. Jude, halimbawa po may mga nagsiserve dito sa parish natin. Kung minsan tinatanong ko talaga sila, brother, kako, kaya naman sister, tito, tita, sinong parish priest noon nang magsimula kang mag-serve? Kako. And then, they will begin to name the introducers. Among, alam po ninyo, nagsimula po ako kay Father Elmer Simbulan. Yung mga iba ganyan, among, dati pa po, hindi pa po parokya ang St. Jude, affiliated pa lamang po, under pa lamang po. Sa San Agustin Parish, nagsiserve na po ako. Nakalimutan ko na lamang po yung parish priest noon. Among, ang laki po ng naibahagi sa buhay pananampalataya ko, pinakay ako sa simbahan ni Father, sabihin natin, si Monsignor Eugene Reyes. Among, alam niyo po, ang laki pong na naibahagi sa buhay pananampalataya ko, si Father Marlon Conanan, si Among Pepe Apong Jose de la Cruz. Ganyan yung iba. Sabi po nila, ang mga tao daw po ngayon wala nang ginagawa. Ang mga tao daw po ngayon, pag nakita mo lang, mapapansin mo sila, inip na sila. Sa dati ko pong parokya, araw ng Sabado, magmimisa po ako sa sakop na baryo anticipated mass. Habang papunta po kami sa chapel ng baryong yon, may napansin po kaming mga taong nasa kalsada, nasa labas, nasa daan. Yung iba nagkukwentuhan sila. Yung iba wala lang, nakaupo lang sila. Yung iba parang malayo ang tingin nila. Tinanong po ako nung kasama ko sa sasakyan, sabi po niya, Among, o ba't po ding taong din nila simpan eh? Among, bakit po yung mga taong yan? Bakit kaya hindi sila magsimba? Mga Katoliko naman po sila. Bakit mas gusto pa po nila yung istambay sila? Alam po ninyo, ang mga ganyang klase ng tao, kilala naman po nila ang Diyos. Naniniwala ako. Yung mga taong hindi nagsisimba, alam naman nila ang simbahan. Kilala nila, alam naman nila ang Diyos. Kaso marahil ang dahilan ay hindi sila namulat sa pagsisimba. O kaya naman po ang pagsisimba sa kanila wala sa sistema ng katawan nila. Marahil po noong mga bata pa sila, hindi sila inakay ng mga magulang nila sa simbahan. Kaya't lumaki sila, nagkaisip tumanda,
Wala sa sistema nila ang pagsisimba. And that's how it goes. Mahirap pong baguhin ang nakasanayan. Mahirap pong baguhin yung nakaugalian. Napakahirap baguhin po nung nakamulatan mo lang. Sabi nga po ng isang politiko, may sinabi siya, sabi niya, change is coming. Pero ako naniniwala ako, change is possible for as long as there are people who doesn't stop introducing Jesus to them and to many people. Dito po sa banal na pagdiriwang na ito, mga minamahal kong kapatid, sana po itong kanta ni Shirley Bassey ang maging panalangin natin, ang maging mantra natin sa buhay. Nais ko lamang pong ibahagi ito sa inyo at ito po ang magsisilbing dalangin natin sa banal na pagdiriwang na ito. Hihiramin ko po itong mga lyrics ng kanta niya. Sabi niya, day by day, O dear Lord, 3 things I pray. To see you more clearly, to love you more dearly, and to follow you more nearly, day by day. Day by day, O dear Lord, 3 things I pray. To see you more clearly, to love you more dearly, and to follow you more nearly, day by day. Mga kapatid, sana po lahat tayo maging kasangkapan, maging instrumento sana po tayo ng Diyos upang ang ibang tao, ang mga tao ay makita nila, makilala nila si Jesus. Hindi lamang yon, mabigay nila, may pagkaloob nila yung pag-ibig nila, pagmamahal nila sa Diyos. At higit sa lahat ay ang maparangalan nila ang Diyos sa pamamagitan mo, sa pamamagitan natin. May we be instruments of God so that others will see God, will see Him, will recognize Him, will love Him, and will praise Him. Magsitayo pong lahat. Sumasampalataya ako Sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa, sumasampalataya naman ako kay Jesucristong, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatuwang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may 3 araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula ang paririto at huhukom sa nangabuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga santo, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Kami dumadalangin ngayon sa iyo, Ama naming mapagmahal, upang sa aming pagsusumikap may sa buhay ang iyong pag-ibig, kami ay lubos na makilala ng mundo bilang mga alagad ng iyong anak na si Jesucristo. Buong puso kaming mananalangin, Panginoon, puspusin mo kami ng iyong pag-ibig. Ulitin po ninyo. Panginoon, puspusin mo kami ng iyong pag-ibig. Puspusin mo kami, O Diyos, ang mga namumuno sa aming simbahan at pamayanan ng iyong makapangyarihan at hindi makasariling pag-ibig upang maisulong namin ang hustisya at kapayapaan na iyong hatid para sa lahat. Manalangin tayo. Panginoon, puspusin mo kami ng iyong pag-ibig. Hilumin mo, O Diyos, ang mga pusong nasugatan ng masamang nakaraan upang matamo namin ang tunay na pag-ibig na itinuro sa amin ng iyong anak na si Jesus. Manalangin tayo. Panginoon, puspusin mo kami ng iyong pag-ibig. Pukawin mo, O Diyos, ang puso ng mga kabataang nagnanais maging pari o madre upang makatugon sila sa iyong tawag ng buong puso at may pag-aalay ng sarili. Manalangin tayo. Panginoon, puspusin mo kami ng iyong pag-ibig. Panumbalikin mo, O Diyos, ang sigla ng mga taong naapektuhan ng COVID-19 ng buong galak
at pasasalamat silang magpuri sa iyo magpa sa walang hanggan. Manalangin tayo. Panginoon, puspusin mo kami ng iyong pag-ibig. Ipadama mo, O Diyos, ang iyong awa at dakilang pag-ibig sa mga kapatid naming pumanaw na umaasa sa iyong biyaya ng buhay na walang hanggan. Manalangin tayo. Panginoon, puspusin mo kami ng iyong pag-ibig. Atin din pong isama sa ating mga panalangin ang mga sumusunod na kahilingan para po sa pasasalamat ng Familia Bacchiano, Familia ni Mac Velasco at ang Familia Flores, at para sa anibersaryo ng kaarawan ni Marcelo Mandap Jr., at para sa espesyal na kahilingan ni na Emeline Guevara Angeles, Familia ni na Lenin at Evelyn Malang, Familia ni Eduardo Giros, Familia Paldeng, Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, Angie Bondok Liklikan, Warren Bondok Liklikan, Familia ni Amelia Julian at ang Bonifacio family at si Bonifacio Ocampo. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan nina Nora Simbul, Maylin Soberano, Bensong Ong Sr., Carmelita Diglao, Nilo Udan, Cecilia Kiambao, Luther Lopez, Maureen Mangulapnan, Remio Pangan, Agnes Pachag, Irene Santiago Pabilion, at ang mga kapatid nating may sakit. At para sa paggabay at proteksyon ng Banal na Espiritu sa pamilya ni Annie Razon at sa pamilya ni na Antonio o Josefina Guevara. At para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Alfredo Arce Sr., Norma Arce, Mark Herald Dalay, Ernesto Manag Sr., Flaviano Valencia, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Nelson Garma, Wilfredo Dairit, Aida Celis Camaya, Eustaquio Junio, Violeta Reyes, Dolores Sison, Melencio Sr., Bonifacio, Maria Nena, Lourdes, Irineo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Melania Concepcion, Mary Ann Olegario, Alberto Villafuerte Jr., Amelia Valencia, Patrick Flores, at ang mga kaluluwa sa purgatorio, ipanalangin natin sa Panginoon. Panginoon, puspusin mo kami ng iyong pag-ibig. Sa ilang sandali ng katahimikan, itaas natin sa Diyos ang ating personal na kahilingan, gayon din ang mga taong lubos na nangangailangan ng ating panalangin. Mapagmahal naming Ama, lalo nawa naming mahalin ang bawat isa na siyang aming daan rin upang mas lalo kaming mapamahal at mapalapit sa iyo. Ito po'y hinihiling namin alang-alang kay Kristong aming Panginoon. Amen. Namrapino na inaming
Tumayo mong lahat para sa insenso. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang pagkain na tinuming narito ay iyong ginawa upang mapalakas kaming mga mahihina. Ipagkaloob mong ito ay aming mapagsaluhan bilang pakikinabang sa buhay mong pangmagpakailanman. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumayo rin. itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Sa dakilang pagtubos niya sa amin, ang kasalanan at kamatayang aming pasanin ay binalikat niya upang kami palayain at maitampok sa iyong luningning. Siya ang nagtanghal sa amin bilang liping hinirang, pari at haring lingkod sa iyong kamahalan. Mula sa kadiliman, kami iyong tinawag upang makasapit sa iyong liwanag, bilang iyong angkang may tungkuling maglahad ng iyong dakilang pag-ibig sa lahat. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya ayon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis. Muli kanyang pinasalamatan at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang tipan na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin."
Ating ipagdangal ngayon ang misteryo ng ating pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Santo Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, lalong-lalo na sina Alfredo Sr., Norma at Mark Herald. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, kaisa ni San Jose ang kanyang tapat at mapagmahal na esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal. Si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampun ng ating mapagmahal na Diyos, lakas loob natin ngayong dalangin ng panalangin tinuro ni Jesus sa atin.
Hinihiling namin kami yadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan na araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Maghangad at magbigayan po tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Naririto si Hesu Kristo, siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo, Amen.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pagkain at inuming pagkakaisa, ang ibinibigay kami niloob mong mapakinabang. Kaisa ni Kristo, kami naway makapamuhay upang makapamunga ng may kagalakan para sa kapakanan ng aming kapwa-tao sa sanlibutan. Sa pamamagitan niya, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo po tayo para sa mga announcements. February 11, the memorial of Our Lady of Lourdes has been observed by the Catholic Church as the World Day of the Sick, as introduced by Pope John Paul II in 1992. Our parish joins the rest of the Catholic world in this commemoration with a Triduum in honor of Our Lady of Lourdes on February 8, 9, and 10, Tuesday, Wednesday, and Thursday of this coming week, before the 6:30 evening masses. On the feast of Our Lady of Lourdes on February 11, this Friday, we shall celebrate the Eucharist at 6:30 in the evening, primarily for the sick, the infirmed, and the aged, who will be prayed for and blessed during the Mass. Thank you. Magsitayo po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Iyuko ninyo ang inyong mga ulo para sa pagbabasbas. Gawaran nawa kayo ng pagpapala ng maawaing Diyos upang lagi ninyong mapahalagahan ang kanyang karunungang nagdudulot ng kaligtasan ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Gawaran nawa ng katatagan ng Diyos ang inyong pananampalataya na nasasalig sa kanyang pagmamahal upang mamalagi kayong nagsisikap gumawa ng kabutihan ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Patnubayan nawa ng Diyos ang inyong paglakad sa daang hahantong sa Kanya upang inyong taluntunin ang landas ng pag-ibig at kapayapaang walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.